magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan, isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan, hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago, basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya